Hello guys, welcome back sa aking YouTube channel. At ngayon po, sa araw na ito, ako ay nandito ngayon sa Bordebangs Rest House. Ito po, at naman dito. Ayan, ipapakilala ko po sa inyo ang isa sa pinupunta po ngayon sa aming barangay. Kung saan po, kung may mga okasyon po kayo, kasalan, binyag, mga salo-salo, kagaya po sa amin sa araw na ito, ay aming sineselebrate ang aming reunion dito po sa Bordebangs Rest House o Bordebangs event place. So tara na, ano pang hinintay nyo? Punta na natin ang loob. What's up guys? Good morning, engineer. Morning. Busy yata tayo ngayon, engineer. Ano ba yung niluluto mo? Gulay-gulay, galing backyard. Wow, yan ang gusto ko eh, yung mga ganyan na gulay. Hello, good morning. Hey, Daddy. Dito ba? Ano yan siya? Ayos yung katanapilin. Agila papansin sa video ha, basta gan. Akar kila ba? Nainasugabay yung laan. Okay, hi kayo mga kumare, mga kumpare. We are here right now at Bordebangs Place, dito po sa Sitio Ambanlok. Okay? Dahil kami ay magsiselebrate ng aming reunion. Ayan. First pare, hi. Ito naman si pare ko from Balungaw. Hi ka pare, sa mga kasamahan mo sa Balungaw. Pare, good morning. Ayan, si kumari ko, pare ko San eh. Ito. Dito po sa Bordebangs Place. Okay, mayroon po silang pool. Of course, kung may mga occasion po tayo. Ito po, napakaluwang po yung lugar po nila dito sa Bordebangs Place. Gusto kami sir. Ay, hindi ka sabi tanggol. Kaya hindi pa rin yung tanggol. Mira la camera. Mira ka.
Ayan guys, nandito po tayo ngayon sa Bordy Banks Place. At syempre po, dito po namin gaganapin ang aming reunion ng aming class batch 1984 po. Dito po sa Gullow Elementary School. Okay? So ito po yung mga kasama ko. Ayan. Puntahan po natin sila. Oh, may inuman na dito. Ayan. Ayan po si Ray. Si Arosane. Siyempre, nandito si... natin mo ba? Okay. Siyempre po, ang aming... Okay. Oh, ang aming big boss dito po sa Bordy Banks Place. Siyempre po sa engineer. Ayan po. Ayan. Ayan na siya. Oh. Si engineer Dennis po. Siya po yung may-ari po ng Bordy Banks. Ayan. At siyempre, ililibig ko kayo dito sa mga kasama ko. Ayan. Ito po sila. Yun. Okay. Wala pa si Merna. Okay, yan. Okay, so ayan po. Mamaya po, abangan nyo po ang aming mga pasabog po dito sa Bordy Banks Place na kung saan ito po ang lugar na kung saan mahangin at ganyan naman guys, oh. Oh, fresh ang hangin dito. Yan. Abangan kami guys mamaya. Bye-bye. Classmates. Morning, morning. Palipagkan talaga. Posible. Ang kagalang to, gusto ko dito paglalagyan ko na. Hindi na sa pagbiyahe, patay mga tayo tawag din. Patay mga 3 minutes.